Video muna natin yung Ford Raptor natin mga kabisyo. Kinakita ng fire air horn. Sir, pa-testing nga ng fire air horn natin. Yan. Pag fire air horn mga kabisyo or pag Ford ang kinakabitan natin, punong-puno yung harapan yan. Kaya hindi tayo nakapagpwesto dyan. Sa ilalim tayo nagpupwesto mga kabisyo. Mga kabisyo, pati yung compressor niya nasa ilalim. Unit from Pangasinan mga kabisyo. Santa Barbara sila mga kabisyo. At nagpa-schedule sila dito sa tarima natin para dun sa fire air horn. Ito yung picture nung kinabit natin na compressor dyan, Jet Inoue mga kabisyo. Yan. Ito naman yung picture ng fire air horn natin. Yan yung set na pinagawa nila sir doon sa Ford Raptor nila. Sabi nga mga kabisyo, from Pangasinan sila at pa-exit na rin sila at umuulan na. All goods naman na yung naging setup. Hanggang dito lang. Maraming salamat sa panood. Maraming salamat sa suporta. Please like, share, subscribe to my channel, Bacor Republic, para updated lagi kayo sa mga unit natin himasin. Peace, Bacor Republic!